Tiradpas Network. DZTP Radyo Tiradpas. MN Network News. Live mong napapakinggan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV Channel 309 Aris, bigapon kita drip. at sa WRMN New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Radyo Manil Maracol. Araw na po ng Miyerkules, Marso 11, 2026. Ako naman si Radyo Jenny Pahilangda. Narito na Pangulo na mainit na mga balita. Mga kasama, 5,000 pisong fuel subsidy para sa mga public utility vehicle drivers na apektado ng malaki ang taas presyo sa petrolyo. Ipamamahagi na sunod na linggo pero ilang tsoper nakukulangan. Malaking tulong din po pero hindi talaga sasapat dahil kung magtutuloy-tuloy po yung gera sa Middle East, talagang mahihirapan po kami. Bukod sa fuel subsidy, rice subsidy, pagkakalob naman ang pamahalaan sa mga middle class sa Metro Manila ayon sa Metro Manila Council. So hindi lamang po yung ating mga transportation workers yung agad na magbebenepisyo, ang iba ring mga vulnerable families. Mga taga-suporta naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nagprotesta sa Supreme Court kasabay ng unang taon ng pag-aresto at pagpapadala sa kanya sa ICC. Senador Ping Lacson may pabirong pahayag kay Senador Dante Marcoleta kung bakit palagi siyang pinag-iinitan sa sesyon. Siguro mas pogi ako sa kanya. Sabi ko, yung hit niya, lit you back. Enough is enough. Sa police report naman mga kasama, aabot sa 20 bilyong pisong halaga ng hininalang shabu na recover sa tabing dagat ng Paluan, Occidental Mindoro. At sa ating showbiz, ay de las Alas, opisyal ng divorce kay Gerald Sibayan. RMN Network News. Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, simula na sa susunod na linggo, ipamamahagi na ang 5,000 pesos na fuel subsidy para sa mga public utility vehicle drivers na apektado po yan na malaki ang taas presyo sa petrolyo, bunsod ng gulo naman sa Middle East. Ayon po dito kay Executive Secretary Ralph Recto, sa Martes, Marso 17 na sisimulan ang distribusyon ng subsidiya sa Metro Manila. Pangunahan ito ng Department of Social Welfare and Development of DSWD at Department of Transportation DOTR, katuwang ang mga local government units. Kaugnay nito, pinulo na rin ni Secretary Recto ang mga alkalde sa Metro Manila upang talakayin ang mekanismo ng pamamahagi ng tulong sa mga driver ng jeepney at tricycle. Samantala, bibigyan din kalaunan ng fuel subsidy ang mga chopper din sa iba pang bahagi ng ating bansa. RMN Network News. Nanawagan ng Alliance of Concerned Transport Organization o ACTO sa pamahalaan na dagdagan ang suporta ng mga tsupero sa mga tsuper sa gitna ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo bunsod ng gulo sa Middle East. Itong inihayag ng ACTO matapos i-anunsyo ng Malacanang na simula sa March 17 ay pamamahagi na ang fuel subsidy. Ayon kay ACTO Chairwoman Liberty De Luna, bagamat malaking tulong ang 5,000 pesos na fuel subsidy para sa mga PUV, aminado silang hindi ito sapat para masalo ang bigat ng gastusin. Bukod pa rito, isa pa niya sa problema nila na baka marami ang posibleng hindi makatanggap ng ayuda dahil sa problema sa ownership ng sasakyan. Yung 5K po, para doon sa traditional jeep, Okay. yung subsidy. Tapos doon sa mga nakamodernize naman po, ma'am, 10,000 per unit. Ang problema lang po natin dito, ma'am, kapag hindi po nakapangalan yung ating mga sasakyan sa nakabiling owner,
na second owner na lang po ng ating mga sasakyan at pangkisa ay hindi rin po mabibigyan. So nakikiusap po ako sa ating Presidente Marcos, sa ating mga DOTR at sa ating LTFRB na sana tanggapin na lang po nila yung mga deed of sale para lahat naman po makatanggap po ng 5,000 na yan na ipagkakalog nila fuel subsidy para sa mga traditional na sasakyan. Giit pa ng akto, mas maganda kung magpatupad na lang ang pamahalaan ng service contracting para sa mga kooperatiba at aprubahan ang hirit nilang 3 pisong dagdag pasahe. Niling ko rin po sa ating Presidente, sa ating DOTR, LTFRB Chairman Digor Mendoza, na sana po dagdagan na rin po nila ng service contracting. Yung mga service contracting po ng ating mga cooperatives at korporasyon at ganoon po sa mga traditional. Mga libreng sakay po. Sana po, ibigay na rin po nila yung nabibinbin po namin na kulang pa nilang 3 pesos dahil ang per increase po namin na sinumite ng mga nakaraang taon ay 5 pesos. Nakuha na po namin yung 2 piso provisional per increase. Sana po mabigyan kami kahit 2 piso sa pagtaas at pag bumaba naman po yung gasolina, pwede naman po namin ibaba. At kami po ay makikipag-usap sa LTFRB. Si Actor Chairwoman Liberty De Luna sa interview ng DZXL RMN Manila. Samantala, para sa ilang jeepney drivers, hindi rin sapat ang naturang ayuda na maituturing din nilang limos lang mula sa pamahalaan. Okay sana kung maibigay agad kasi yan naman 5,000 saglit lang yan ilang araw lang yan kung yan tulong na yan saglit lang yan, hindi yan luna sa kasi kaunti lang talaga yan pero dapat mabigyan nila kahit paano. Kulang yun. Kulang. Kasi sa pandemic marami sa nagbibigay. Hindi isa lang. Pero yung 5,000 kulang talaga. Hindi sa pamunga. Sobrang mahal ang bilihin. Kulang yan. Yan ang tinig ng mga tsuper na sina Hildo Abis at Basil Mendoza sa interview ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Dumako tayo ng lalawigan ng Cebu, mga kasama, mga transport group doon umaasang mapapabilis din ang pamamahagi ng 5,000 pesos na fuel subsidy ng gobyerno para sa mga public transport sector. Mula sa Remil Cebu, may detalye, Radyoman Ken Galinea. RMN Live Report. Umaasa ang lokal na pamalaan sa lalawigan ng Cebu na maipatupad sa lalong madaling panahon ang iniutos ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magbibigay ng 5,000 pisong fuel subsidy para sa mga PUV operators at drivers sa gitna ng patuloy na pagtaas sa presyo ng langis. Sa katunayan, ng isang miyembro ng Cebu Provincial Board na si Board Member Celestino Tining Martinez III ang naghain ng isang resolusyon na naglalayong ipatawag ang mga pinuno ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kagaya ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board upang talakayin sa kanilang regular session sa Marso 16 o Lunes ang posibleng pagbibigay ng fuel subsidy para sa transport sector na lubhang apektado ngayon sa mataas na presyo ng krudo. Ayon pa kay Martinez, sa mga PUV operators at drivers ang isa sa pinaka-apektado na sektor sa tuwing tataas ang presyo ng langis at malaking bahagi ng kanilang kita ay napupunta sa fuel expenses. Nauna rito ang Federation of Cebu Transport Cooperatives ay formal nang nanawagan ng fuel subsidy sa gobyerno kaysa sa magpatupad ng fare hike na mga commuters din ang maaapektuhan. Kasama mo sa DYHP, RMN Cebu, Radyoman Ken Galinea, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala, mga kasama, meron tayong kapapasok lamang na balita. May buong detalye. Excel, Radyoman ng Grace Mariano. Ano yan, Radyoman Grace? RMN Live Report. Nakalusot na sa ikalawang pagbasa ng House of Representatives ang House Bill No. 8418. Ito ang panukalang batas na magbibigay ng emergency powers kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para pansamantalang suspendehin o tapyasan ang excise tax sa langis. At yan ay sa harap na nagpapatuloy na kaguluhan sa gitnang silangan. Kasama mo sa Kamara, Radyoman 1, Grace Mariano, Tatak RMN, DZXL 558. RMN Network News. Maraming salamat, Radyoman Grace Mariano. Samantala, ilang Pangasinense hiling na maisama rin ang ibang sektor na mabigyan ng 5,000 pisong ayuda ng gobyerno. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Matthew Pacheco ng IFM Dagupan. RMN Live Report.
Nagpahayag ng kani-kanilang reaksyon ng ilang Pangasinenseng netizens matapos ihayag ng Department of Transportation ang planong pamamahagi ng 5,000 pisong ayuda sa mga pampasaherong driver sa susunod na linggo. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., bahagi ito ng fuel subsidy program ng pamahalaan para matulungan ang mga driver na apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo sa merkado. Gayunman, may ilang netizens na nananawagan na sana'y may sama rin na mabigyan ng tulong ang ibang sektor tulad ng mga delivery riders. Hiling din ang ilan na mapabilang ang mga mangingisda na gumagamit din ng diesel para sa pagpapatakbo ng kanilang mga bangka. Merong ding mungkahi ng fuel vouchers na lamang ay ipamahagi upang matiyak na sa pagbili ng petrolyo talaga mapupunta ang ayuda. Samantala, may ilan pa nagsabi na mas makabubuting bawat pamilya na lamang ang mabigyan ng tulong dahil ramdam din umano ng lahat ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis. Ayon sa DOTR, nakatakdang simula ng pamamahagi ng ayuda sa 17 ng Marso para sa mga tricycle drivers sa Metro Manila. Nasusundan naman ang mga TNVS, jeepney, UB Express at mga bus drivers. Asama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, RMN! RMN Network News. Samantala, ang pamahalaan tiniyak na may mapagkukunan ng pondo para naman sa fuel subsidy sakaling tumagal pa ang tensyon sa Middle East. May detalye ng balita, Rajuman Jairus sa Piña, Florida. RMN Live Report. Magsisimula na sa Martes, March 17 ang pamamahagi ng 5,000 pisong fuel subsidy sa mga apektadong public utility vehicle drivers sa gitna ng walang prenuntas presyo sa petrolyo. Ito ang tiniyak ng Department of Social Welfare and Development kung saan ipapasok sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS ang mga driver na makikinabang sa programa. Marahil nagtataka kayo bakit DSWD kasi nga lahat itong mga tinukoy ni Sec Banoy, tricycle drivers, jeepney drivers, taxi and UV drivers, yung TNVS at lahat pa ng apektado nitong pagtaas ng presyo ng petrolyo ay now considered individuals in crisis situation. So ang napagkasundoan namin ng mga alkalde ng Metro Manila at later on sa buong bansa ay by Tuesday next week, sisimulan na natin yung pagbigay ng tulong pinansyal na naghahalaga sa 5,000 pesos sa mga apektadong sektor na nabanggit ho namin. Simultaneous po yan, kaya ho nakipagtulong kami sa mga mayors ng Metro Manila dahil hihiling kami ng tulong sa kanila dahil yung mga tricycle drivers list manggagaling sa kanila mga regulatory unit ipapasa ngayong araw sa DSWD para ma-process na ho namin ng financial assistance. Kaugnay nito, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na nasa mahigit 60 bilyong piso ang pondong nakalaan para sa programang AICS sa ilalim ng 2026 national budget. Nagbukod na niya sila ng 30 billion pesos at may mga nakaantabay pang mapagkukunan ng pondo sakaling hindi agad humupa ang tensyon sa Middle East na pangunahing dahilan ng pagsipa ng presyo ng langis. In total, nasa GAA parang 62 billion yan. And the President's instruction is for as long as it takes. Hindi natin hahayaan ang ating mga mamamayan na tulad na sabi ko na lubhang maapektuhan nitong krisis sa gitnang silangan. So the first initial 30 billion has already been earmarked and that should keep us running for as long as it takes. And then pagkulang pa, meron pa ho kami na pwede pang pagkunan sa DSWD. And again, this is just one of the many programs of DSWD. Meron pa rin iba't iba pang mga menu items doon na pwede pa namin matap if this prolongs. Sinabi naman ni Transportation Secretary Giovanni Lopez sa kaparehong briefing na unahin mo nang mabigyan ng subsidiya ang mga tricycle driver. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyo Manjairos Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. BIFAR naglatag ng mekanismo upang maayos na makakarating ang fuel subsidy sa mga mangingisda. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Mike Guyagoy. RMN Live Report. Tiniyak ngayon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BIFAR na maayos na may papamahagi sa mga mangingisda ang fuel subsidy sa gitna ng krisis sa langis. Ayon kay BIFAR spokesman Nazaria Briguera, may mga mekanismo silang pinaiiral para siguradong mga lehitimong benepisyaryo lamang ang mabibigyan ng one-time na 3,000 pesos fuel subsidy. Anya mayroong registry system ang BIFAR para malaman kung sino-sino ang mga mabibigyan. Ipinagmalaki pa ni Briguera na nangyari na noon ang pamamahagi ng fuel subsidy at wala namang naging problema. Una nang nagpahayag ng pangamba ang grupong pamalakaya sa distribusyon ng fuel subsidy. Dahil tulad umano may mga ayuda, napupolitika na rin ito kung saan pinilang umano ang nabibigyan ng tulong.
Kasama sa DZXL, RMN Manila, Radyo Man, Mike Kuyagoy Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala mga kasama sa ibang balita naman, bukod naman sa fuel subsidy, may inihanda na rin ang Metro Manila Council na rice subsidy para naman sa middle class. Sa ginanap na press briefing doon sa Malacanang, sinabi ni Undersecretary Georgina Hernandez Yang ng Office of the Executive Secretary na bahagi ito ng pagsuporta ng pamahalaan sa mga apektadong sektor ang pamamahagi din ng subsidiya sa bigas sa ilalim ng programang Bagong Pilipinas Rice Program. Bigay ng libreng bigas. No, yung rice subsidy, Bagong Pilipinas Rice Program, nilaunch po ito ng Pangulo noong Pebrero at ito po ay kabahagi ng ating package of support. So hindi lamang po yung ating mga transportation workers yung agad na magbebenepisyo sa tulong mula sa national government, sa utos na rin po ni Pangulong Bongbong Marcos, kundi ang iba ring mga vulnerable families na naapektuhan din sa pagtaas po ng presyo ng krudo. Ipinaliwanag naman ni Manila Mayor Esco Moreno na sisimulan na rin ang pamamahagi ng subsidiya sa bigas sa middle o working class sa mga susunod na linggo sa pamamagitan ng pondo mula sa Local Government Support Fund. Sa working class usually ang tatamaan itong rice subsidy na to. And it's gonna happen easily based on requirements, easily first week and the most second week of April, in line with while we're deploying this financial support group all over the country, especially Metro Manila. Ito naman yung bigas naman para sa mga household naman to, mga affected din. Una rito inanunsyo nga ni Executive Secretary Ralph Recto na sisimula na ang pamamahagi ng fuel subsidy sa sektor ng transportasyon sa susunod na linggo. RMN Network News. Pondo ng gobyerno para tulungan at suportahan ang mga Pilipinong apektado ng gulo sa Middle East na nanatiling sapat. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Grace Mariano. RMN Live Report. Nananatili ngang sapat ngayon ang pondo ng pamahalaan at hindi pa kailangan ng supplemental budget para matulungan ng gobyerno ang mga Pilipino na apektado ng kaguluhan sa gitnang silangan. Ito ang tiniyak ng Department of Migrant Workers at ng Overseas Workers Welfare Administration sa pagdinig ng House Committee on Foreign Affairs at Committee on Overseas Workers Affairs ukol sa epekto ng tensyon sa Middle East sa mga overseas Filipino. Sa hearing ay binanggit ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak na 200 million pesos ngayon ang aksyon na fund habang may inaasahan pa na 800 million pesos mula sa Department of Budget and Management. Ang action fund ay multibilyong pisong welfare fund para agarang matugunan ang pangangailangan ng mga OFWs tulad ng legal, medical, repatriation, and humanitarian support. Kakayanin po ba ng current na pondo po naka-allot po sa ating action fund? And I also understand yung kina-admin PY po, yung sa ERF, magkano din po ngayon yung ERF po natin and magkano po ang yung kailangan pa just in case na lumala pa po ang sitwasyon. Thank you, Madam Chair. Yung action fund po ay, again, it's been downloaded to the respective posts. We have 200 million that is awaiting downloading. It's in our hands. And from the DBM, about 800 million more that we're expecting. But thus far, the funds have been downloaded to the respective posts and they are adequate. And we are praised to download 200 million more to replenish. And as I said, still awaiting a download or a release from the DBM for 800 million. Sa hearing ay binanggit naman ng LIOA Administrator Patricia Ibon Taunan na 18% pa lamang ang nagagamit sa Emergency Relief Funds o ERF, kaya meron pang balanse na 1.4 billion pesos na handang gamitin kung kakailanganin na magkasa ng large-scale evacuation. Kasama mo sa DCXL, RMN Manila, Rajuman Grace Mariano, Tapang RMN. RMN Network News. Vice President Sara Duterte, walang nakikitang paghahanda umano ng gobyerno sa mga susunod na buwan at taon kaugnay ng krisis sa langis. Detalye ng balita mula kay Rajuman Joyce Adra. Joyce? RMN Live Report. Nababahala si Vice President Sara Duterte sa anyay kawalan ng paghahanda ng pamahalaan sa krisis sa langis.
Sa ambush interview sa Davao City, sinabi ni VP Sara na dapat ay naglalatag na ang gobyerno ng mga paghahanda para sa mga susunod na buwan at taon. Nagtataka rin si VP Sara dahil taong 2022 pa niya nagbabadya ang giyera sa gitnang silangan pero walang naging paghahanda ang pamahalaan. Wala tayong nakikita na ginagawa ng administrasyon. Ang banta ng giyera, narinig na natin yan noong taong 2022 pa lang. Nakita na natin yan sa lahat ng mga believers, lalo-lalo na yung galing sa mga foreign governments, na meron silang tinitingnan na posibleng giyera ng taon na 2025. Isang year lang ang ligas, kumbaga, ang ligas sa tuig na isulti. 2025 nangyari ang giyera 2026. So dapat noong 2022 pa lang naghanda na ang pamahalaan na ito. Pero wala tayong nakitang paghanda at wala tayong nakikita na pagbibigay man lang ng solusyon sa mangyayaring problema sa susunod na mga buwan at sa susunod na taon. Una nang inapakan ni VP Sara ang anyay kabigo ng pamahalaan na magpadala ng eroplano na susundo sa mga Pilipinong stranded sa giyera sa Middle East. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, Tatak, RMN. RMN Network News. Paano kalambigyan si Pangulong Bongbong Marcos ng emergency powers para suspendihin o bawasan ang excise tax aprobado na in principle sa committee level? Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Condebata. RMN Live Report. Inaprubahan na in principle ng Senate Committee on Ways and Means ang panukalang bigyan ng kapangyarihan si Pangulong Bongbong Marcos na suspendihin o bawasan pansamantala ang excise tax sa produktong petrolyo. Ngayong hapon ay tinapos na ng komite ang pagdinig sa naturang urgent measure kung saan inalakay ang magiging epekto sa bansa kapag binawasan ang excise tax sa fuel dahil sa patuloy na pagsirit ng presyo ng langis ng produktong petrolyo sa gitna ng nagpapatuloy na tensyon sa Middle East. Ayon kay Senator Pia Cayetano, ng chairperson ng Committee on Ways and Means, suportado ng mga miyembro ng komite ang prinsipyo ng panukala na bigyan na ng emergency powers ang presidente. Ipinasa muna nila in principle ng panukala dahil sa mga isasaayos at sinasapilal pa ang mga salita na kanilang ipapasok sa batas para sa magiging batayan at ang panahon o itatagal ng ibibigay na kapangyarihan sa Pangulo. Nakahanda naman si Senator Pia na sponsora na sa plenaryong panukala, subalit hinihintay pa muna nila ang versyon ng inaprubahan ng Kamara. The same stage that we are also just finalizing because may mga details lang tayo on when is the trigger, yung when will the president be given that authority to suspend or reduce the excise tax, yung when, yun ang importante, and then when also will this authority end. So yun yung question na DOE and DOF have been working on it. We also have our own version, so we're finalizing that with them. Pero we'll be ready to sponsor it as soon as the House gives us their... In principle, the members who attended are supportive of the main principle of the bill, which is to give emergency powers to the president. Yeah, that's what we can say. Yan ang pahayag ni Senator Pia Cayetano. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Condebata, Tatak, RMN. RMN Network News. Sa ibang balita, mga kasama, aminado si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na paborito siyang sisihin ni Senator Rodante Marcoleta. Nang tanungin kung bakit nga ba siya paborito nitong batikusin, pabirong sagot ni Lacson ay siguro mas pogi siya kumpara sa nasabi namang mambabatas. Ayon pa kay Lacson, sobra na at namimihasa na sa kanya si Marcoleta, kaya naman sinagot na niya mga patutsara nito laban sa kanya at sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Sa tuwing lumulubugan niya si Senador Marcoleta sa mga payag nito ay naghahanap na lamang ito palagi ng masisisi sa mga nagawang pagkakamali. Dagdag pa ni Lacson, oras na bumanat muli sa kanya si Marcoleta, hindi na niya to palalampasin. Siguro mas pogi ako sa kanya. Sabi ko, yung hit niya, litubak. Hinapin sinap kasi sobra na eh. Namimihasa na. Ibig sabihin, wala naman basihan. Lalo siya nalulubog. You know, every time he shoots himself in the foot,
Naghahanap siya ng masisisi eh. Yan pa rin si Senador Ping Lacson. Mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nagprotesta sa Supreme Court kasabay ng unang taon ng pag-aresto at pagpapadala sa kanya sa ICC. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Jairus Peña, Florida. RMN Live Report. Nagsagawan ng programa ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa harapan ng Korte Suprema ngayong Miyerkules ng hapon. Kasabay ito ng unang taon ng pag-aresto kay Duterte at pagpapadala sa kanya sa International Criminal Court. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, umaapila sila sa Supreme Court na maglabas na ng desisyon lalo't isang taon na silang naghihintay. Kaya nga po kami nandito upang magalang na hilingin sa ating mga maestrado na kasi 1 year na nga po, katulad ng sinabi nyo, bekirinin na pwede na desisyonan. One way or the other, wala po kami dinidemand dito na kumampi kay Pangulong Duterte. Ngunit ang amin na po ay magdesisyon na. Para hindi na po tayo nasa legal limbo at kung ano man ang desisyon ay makamove on na po ang Pilipinas sapagkat ang dami po nating hinaharap na mga suliranin at pumatong pa doon sa issue ng corruption, yung gera sa Middle East na nagpataas ng gusto ng mga presyo ng mga produktong petrolyo. So dapat hindi maipon to, unti-unti malutas ang problema. Kabilang sa mga grupong nakaisa sa kilos protesta ang Citizens Crime Watch habang dumating din ang mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte. Hinihiling ng mga ito sa mga maestrado na umaksyon para mapauwi sa bansa ang dating Pangulo. Kanina rin ang sumaglit si Senador Robin Padilla para manawagan sa kataas-tasang hukuman na maglabas na ng desisyon kaugnay sa petisyon na kumukwestiyon sa pag-aresto at pakikipagtulungan ng Pilipinas sa ICC. Sinabi naman ni Manila Police District Spokesperson Police Major Filipines na walang permit ang rally kaya pinakuusapan nila mga ito na tapusin agad ang programa. Nauna na nagtipon-tipon ng ilan nilang kasamahan sa Liwasang Bonifacio bago magtungo sa Supreme Court. Kasama mo sa DSXL RMN Manila, Radyo Manjairos Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Pangulong Bongbong Marcos naniniwalang natupad na ng ICI ang mandato nito pero wala pang desisyon kung bubuwagin ang komisyon. Nasa New York, si Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na natupad na ng Independent Commission for Infrastructure ang mandato nitong mag-imbestiga sa mga questionableng flood control projects sa bansa. Ayon sa Pangulo, kinukumpleto na ng komisyon ang kanilang report matapos tipunin ang lahat ng kanilang natuklasan. Kapag natapos ito, ipapasaan niya ang ulat sa Department of Justice at sa Office of the Ombudsman para sa posibleng pagsasampa ng kaso kung may mapatunayang irregularidad. Hindi naman direktang sinabi ng Pangulo kung bubuwagin ang komisyon o kung papalitan ng mga bakanteng pwesto pero iginiit niyang malaki na ang natapos na trabaho ng ICI at nagawa na nito ang tungkulin na ibinigay dito. The ICI itself has made a determination that much of their work has already been done. And the next part of this process is that they will send the information, they will send it to DOJ and the Ombudsman depending on which is the appropriate body. So, nandun tayo ngayon. Now, what will happen afterwards is let us see what else that they can do. But for now, their brief has already been fulfilled. Itinatag ang ICI noong September 2025 para imbestigahan ang umano'y anomalya sa flood control projects. Sa ngayon, pinamumunuan ito ni ICI Chairperson Andres Reyes Jr. matapos magbitiw ang dalawang dating commissioner. Kasama mo sa New York, USA, Radyoman Chanel Salazar, Tatak, RMN. RMN Network News. Tinatayang aabot sa mahigit 16 hanggang 20 bilyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang na-recover ng mga sundalo sa tabing dagat ng Barangay Harrison sa Paluan Occidental, Mindoro. Ayon kay 203rd Infantry Brigade Commander, Police Brigadier General Melencio Ragudo, nasa 2 tonelada ang timbang ng nasabat nilang sako na aabot sa 43 ang piraso. Nakatanggap niya sila ng ulat mula sa isang concerned citizen na patungkol sa sumadsad
na malaking speedboat na nabutas umano, kung saan dula nito ang 2 lalaking foreign nationals na agad ding tumakas papuntang gubat matapos makita ang mga militar. Kaugnay nito, naiwan ng nasabing mga foreign nationals ang kanilang cellphones at Starlink sa nasabing speedboat, kung katiyak ng militar na wala silang kahit na anong paraan ng komunikasyon. Nagsagawa naman ng manhunt operation ng mga otoridad para sinabing o sinasabing mga tumakas na sospek. RMN Network News. Samantala naman, 26 na mga retired canine dogs hinahanapan ng bagong kukup-kup. May detalye, Radyoman Marjo Domingo. Marjo. RMN Live Report. 26 na mga retiradong police service dogs ang kasalukuyang up for adoption na Regional Explosive Ordnance Disposal and Canine Unit. Sila ang mga asong nagsilbi ng nasa 8 taon para protektahan ang bawat komunidad. Ngayong sila ay retirado na sa serbisyo, sila ay nahanapan ngayon na mga kwalipikadong kukup-kup o aampon sa mga ito. Nabatid ang mga nasabing aso ay lubos na sinanay para tumulong sa mga otoridad sa pagdetect ng mga pampasabog, pati na rin sa pagsuporta sa mga operasyong pansiguridad sa mga pangunahing pampublikong kaganapan, transport hub at iba pang lugar na tinuturing na high risk. Kaugnay nito, sa iba pang inquiry sa iba pang adoption process ay hinihikayat ng Regional EOD and Canine Unit na makipag-ugnayan kay PSMS Manny V. Molina at tumawag sa kanilang mga numerong 0946-409-0044 at 0939-724-0993. Kasama mo sa DZXL Armen Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak Arimen. RMN Entertainment News. IALS alas official ng divorce kay Gerald Sibayan. Detalye mula kay Radyoman Alex Furake. Divorce ng comedian na si Ai de las Alas sa kanyang dating asawang si Gerald Sibayan. Sa Instagram, ito'y kinumpirma ng komedyante na siya'y single na, kalakip ng pag-repost ng art card na nagsasabing divorce na sila ni Sibayan. Caption niya, "Restarting my life, reboot, opisyal na akong single, isang bagong simula, isang mas mabuting ako ang hinaharap." Dagdag pa niya, masaya siya na single na siya ulit, pero malungkot dahil bumitaw siya sa pangako sa harapan ng Panginoon na wala na siyang kakapitan dahil bumitaw na yung isa. Kasabay na paghingi ng tawad sa Diyos. Sina Ai at Gerald ay nagsama simula 2014 at nagpakasal noong 2017. Ngunit taong 2024 nang maghiwalay ang dalawa. Yan ang ating entertainment news. Alex Furake, Tatak Arimen. RMN Network News. Mga kasama, sumayin niyo po ng unang mga balita. Ito pa rin si Radyoman El Maracol. At Radyoman Jenny Pahilanga. Mula po sa RMN Broadcast Studios Atlanta Center, sa mga taga Bicol, Marhay na Banggi. Ako si Radyoman Jenny